Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay mayroon pang hindi magandang performance sa katatapos lamang na linggo. Bumaba ito mula 6,728.55 noong March 12, 2021, hanggang 6,436.10 nitong March 19, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng isang malaking minus 4.35% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming mga magical stocks ay bumaba din at sumunod sa index. Ang unang batch ay bumaba mula 197.79k pesos sa 191.69k pesos o isang minus 3.08% na pagbaba sa aming investment. Ang pangalawang batch ay bumaba din mula sa 172.18k pesos hanggang 161.38k pesos, katumbas ng minus 6.27% na pagbaba sa aming investment. Sa pangkalahatan, ang kabuuang kita ng aming magical stocks ay bumaba mula 29.25k pesos hanggang 12.35k pesos. I-update namin ang una at pangalawang mga batch ng magical stocks kasama ang November 2020, December 2020, at February 2021 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang performance ng November experimental magical stocks mula March 12, 2021, hanggang March 19, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga pang-eksperimentong stock. Ang gain ng November experimental stock ay bumaba mula minus 1.66% hanggang minus 3.79%. Isang decline na katumbas ng minus 2.13%. Ang top performer ay SECB pa rin na nakakakuha ng 10.31% na gain, at ang top loser ay MEG na lusang ng minus 12.41%. Wala pa rin kaming signal ng sell para sa bawat isa sa limang mga pang-eksperimentong stock. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula minus 6.15% hanggang minus 10.23%, lusang ng minus 4.08%. Ang mga pang-eksperimentong magical stocks ay bumaba din mula minus 1.66% hanggang minus 3.79%, lusang ng minus 2.13%. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba pa rin ng linya ng benchmark, at ang gap ay kasalukuyang nasa 6.44% nitong March 19, 2021, na nagmula sa 4.49% noong March 12, 2021. Parehong ang eksperimento at ang index ay nasa ibaba ng benchmark. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula March 12, 2021, hanggang March 19, 2021. Narito ang aming worksheet para sa aming pang-eksperimentong stock sa December. Ang FGen pa rin ang top performer na nakakakuha ng 4.61% na gain, habang ang top loser ay ang DMC na lusang ng minus 17.49%. Sa pangkalahatan, ang mga magical stocks ng December ay bumaba mula minus 2.88% hanggang minus 6.44%. Wala pa rin kaming signal ng sell para sa bawat isa sa limang mga pang-eksperimentong stock. Tingnan natin ang trend ng eksperimento, na inihahambing namin kumpara sa PSE Index simula noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula minus 7.48% hanggang minus 11.50%, lusang ng minus 4.02%. Ang mga pang-eksperimentong magical stocks ay bumaba mula minus 2.88% hanggang minus 6.44%. Ang gap ng aming eksperimento laban sa index ay umakyat mula sa 4.60% hanggang 5.06%. Parehong ang index at ang aming eksperimento ay nasa ibaba pa rin ng linya ng benchmark. Gayunpaman, ang aming eksperimento ay nasa taas ng index. Talakayin natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula March 12, 2021, hanggang March 19, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga pang-eksperimentong stock.
Ang February experimental magical stock ay bumaba mula -1.36% hanggang -6.77%. Ang pagbaba ay katumbas ng -5.41%. Ang top performer ngayon ay SCC ngunit lusang ng -3.0%, at ang top loser ay VLL na lusang ng -10.17%. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -2.86% hanggang -7.08%, lusang ng -4.22%. Ang mga pang-eksperimentong magical stocks ay bumaba din mula sa -1.36% hanggang -6.77%, lusang ng -5.41%. Parehong ang index at ang eksperimento ay nasa ibaba ng benchmark. Ang aming eksperimento ay nasa taas pa rin ng market, at ang gap sa pagitan ng mga ito ay nasa 0.31%. Narito ang worksheet ng aming una at pangalawang batch ng magical stocks. Ang unang batch ay naka-green, habang ang pangalawang batch ay red. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng mga magical stocks ay nakakakuha ng 26.62% na gain na nagmula sa 30.65%, habang ang pangalawang batch ay natatalo ng -14.89% na nagmula sa -9.19% noong nakaraang linggo. Sa pangkalahatan, sa investment na 300,277.07 pesos, ang kasalukuyang halaga ng aming investment ay 312,352.64 pesos, katumbas ng 4.02% na nagmula sa 9.65%. Mayroon pa rin kaming magandang unang batch ng mga magical stocks at isang pababa pa rin na pangalawang batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Maraming salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, i-update namin ang trend para sa una at pangalawang mga batch ng magical stocks at ang tatlong pang-eksperimentong mga stock. I-update din namin ang resulta ng aming March magical stocks pagkatapos ng isang linggo sa market. Quote, I don't think you can get to be a really good investor over a broad range without doing a massive amount of reading. I don't think any one book will do it for you. Unquote Charlie Munger. See you in the following video. Have a great day ahead.